Magkakatalo ngayon. Isang sachet ng Tide laban sa doble ng Brandex. Lumang na ngayon ng Tide. Masabol pa, oh. Aha. Ito, parang kulang na. Doble na nga. Mahirapan pa mapaputi. Kaya ko ba itong lahat? Ang puti ang yung huling laban. Team Tide, nakarami ng napaputi. Tide, posing sa kaputihan. Kaya ang marami. Panalo, 5 pesos lang.